Diyan, sige, tira. Bilis. So makulay na buhay mga kabeli. Ayan. Gaya ng dati, ayos mga kabeli. So laban lang. Ang ginagawa niya? Hello po. Shoutout niyo muna si Tita Mila ng Antipolo City. Shoutout po, Tita Mila ng Antipolo, shoutout po. Yan, siya yung sumagot ng lunch natin. Tapos may, Salamat may pinabibigay kay Jan. Thank you po dyan. Thank you po. Tita Mila, thank you po. Thank you kay Tita Mila. Bella. Anong pangalan ng sponsor natin? Yan na mga kabeli, may lakad ng team. So, dito ako naisipan mag-intro dahil gusto ko ipakita sa inyo yung aming bundok Arayat. Mga kabeli, gaano kaganda ang view dito sa bayan ng Arayat. Yan, no? So dito, pag umaga, so late na. So, mag-8 AM na ngayong umaga. Yan, ganyan dito. Marami nagja-jogging, mga nagbabike. Yan, no? So mga kabeli, wala si Jepoy, gawa ng linalagnat, gawa ng may yung sugat niya. Ate Ellen Lee, yun na ginagamit niya na yung ointment ni Jepoy, pinapahid niya sa sugat niya. Tapos Kuya Roy Musni, magandang umaga. Yan tapos yan, sige. So yung sponsor na doon na natapos mga kabeli. Tawa si John Paul, si cameraman. Yan. So yan na sponsor natin na shoutout po sa napakabait na sponsor, Michelle Demano from Michigan, USA. Tama na siguro yan. Michigan ba yan? Parang MP, basahin mo nga dyan. Ha? Opo, Michigan. Ayan, Michigan, USA. Ikaw? Michigan. Anong talent mo pala? TikTok. Wala. Ay, yung karne dala natin, baka naiwanan na. So yan mga kabeli, spaghetti chicken. Tapos meron siyang order ng mga party tray. Ayan, napakaganda ng bundok Arayat. Okay, let's go na mga kabeli. Tapos may mga dumadaan, no? So yan mga kabeli, nandito na tayo. So sa Farmville, Kalibotbot, Bacolor, Pampanga, Naga. So yan mga kabeli, magsiset muna tayo. So nag-aayos na yung mga team kabeli natin. Yun o, dyan, okay mo. Soft drinks ka na naman ha. Ha? Ayan, mga pamangkin po kayo ni Ate Michelle, yung mga bata. Kayo po yung Mrs. ni Kuya Jeff. Okay mga kabeli, magsiset lang ang team. Maya maya.
Lalimutan po. Yan. Hakya. Oh. Kaya mga kabili, start na tayo. So, spaghetti chicken ulit sa pangumaga natin. So, kailangan natin ng 130. So, nag-start tayo ng 10:20. So, kailangan natin 11:30. Nandun na tayo kung saan yung target natin. So, sa simbahan daw tayo mamimigay mga kabili. Okay, start tayo sa spaghetti sauce mga kabili. Butter, meron tayong dalawang butter. So, ang spaghetti natin is 8 kilos, Michael. Ano po? Spaghetti po. Ulit. Ilang kilos? 8 kilo. Kilos. Kilos. Kilo po ako Rod. Yan, shoutout po kay Tita Mila, Nanay Mila, ingat po kayo. Yan, from Antipolo City. So mga beli, naglagay na tayo ng... Ano yung nilagay ko, Michael? Bawang. Bawang? Bawang saka po butter. Oh, hindi, ano pa? Ano tawag? Sibuyas. So mga beli, itong recipe na ng spaghetti. Ewan ko lang pag di pa na-master ni Michael, araw-araw linuluto natin. Tama? Tama po. Shoutout mo si Ate Jo. Ate Jo, ano po? Nandito po kami sa Bacoor? Bacolor. Yan. Yan, nasa Bacolor, Pampanga tayo mga kabili. Ate Jo, love, mama. Ate Jo, Mama Chup Chup. Love. So yan, habang nag-aayos sila paring imbito sa Kasinggo. Yan, dahil may extra tayo, wala si Jepoy. Yan, shoutout Jepoy. Ate Ellen. Shoutout pare. So sibuyas mga kabili. Yan. Salamat Mami Blesilda sa Ungloves na in-sponsor mo sa amin. Thank you. So, kami dalawa lang ni parang Kevin gumagamit. Yan. Si Michael kasi, Plain na guantes po ako. anong tawag dyan? Hand gloves. Mga kabe. White. Okay mga kabili, okay na yung sibuyas bawang natin. So ilalagay na natin yung pork giniling. So meron tayong 2 kilo. 2 kilo. So isusutay muna natin hanggang sa maluto yung giniling natin. Tapos sunod-sunod na ulit ito. Lalagay na tayo ng mga pampalasa niya. Yan. Okay. Sa mga gusto matutunan uli, yun, balikan po yung muling mga nakaraang video natin. Nandun yung tutorial ng spaghetti natin. Yung spaghetti chicken, kailangan ng mga bata. Okay. Takpan muna natin ito mga kabeli. Tapos balikan natin after. Ilang minuto cameraman? 15 minutes. 15. Tama. Okay mga kabeli, magmamarinate po na tayong manok. So meron tayong 14 kilos na chicken, quarter leg, saka wings. Michael, Hello po. ano sabi mo? Hindi, wala po. Hindi sinasabi kanina eh. Mga kabeli, maglalagay na tayo ng... Ang tawag dito, girl? Seasoning. Pag seasoning, maraming klase seasoning. Anong klase seasoning to? Seasoning lang po, alam ko dyan. Lor seasoning. Black pepper mga kabeli. Yan. Kaya mix mo yung giniling baka masunog. Maglalagay tayo ng rock salt mga kabeli. Yan. So yan mga kabeli, pag gusto nyo i-adjust, pwede kayo mag-adjust ng lasa. Magbawas lang kayo ng konting rock salt or toyo. Okay na po yan. Soy sauce, toyo. Toyo ni Michael. So mga kabeli, itong 4 lang na ito ang pang marinate natin. Nor seasoning, black pepper, saka rock salt, toyo. Natural, kailangan natin ng manok. Di ba, Kel? Paano mo ma-marinate kung walang manok? Ganyan. Ayan, no? So, i-mix lang natin to mga kabeli hanggang umabot sa ilalim. Yung mga ingredients lang nilagay natin. So, okay na. Yan, shoutout Ate Carol from Guam. Saka kay Ate Weng Manlutak. Saka sa mister niya. Kausap natin kanina.
Okay, mga belly, marinate lang natin ng 15 minutes, tapos frying na tayo. Okay mga belly, okay na yung giniling natin. So pork giniling, lalagay na natin yung, ang tawag dito? Spaghetti sauce. Ayan, spaghetti sauce mga belly. Ano yung maingay na yun? Pakwan. Nagtitinda ng pakwan. Pakita mo sa mga viewers. Bili ka daw pakwan, Kuya Michael. So mga belly, may nagtitinda ng pakwan, dumaan nakamotor. Ayan, naririnig niyo po. Sali na kayong pakwan, sabi nila. Again, Oo. ano yung ibig sabihin ng sali? Ha? Nakalimutan ko po eh. Ayan. Alam ko lang po yung tamo. Nagpapaturo ka kagabi, di ba? Tamo. Tamo ah. Paborito ko yun eh. Alin? Tamo. Salita. Tamo, Michael. Tamo. O si Jago, tuwa ka na yan pag siya nagtatamo. Tamo mga pataklawa. Okay, habang naglalagay si parang yung pinasauce, sabay na natin tong ang toyo. Toyo daw, sabi. So, ketchup Jan? tayo mga belly. Tuloy daw sabi ni Jan. So ito, 1 kilo banana ketchup sa 7 kilos na, ay 8 kilos ano? 8 kilos na spaghetti mga kabeli. May spaghetti natin, may sobra yun. At least, kayang gumawa ng 150 yun. Mas Ng 8 marami kilo. po sa pesa sa kalantipan. Oo. 7 kilos yung kalantipay yun. Inga, lagyan mo tubig to. Okay mga beli, pakukuluan lang natin to. Pag kumulo to, lalagyan na natin ng pampatamis. Kahit, sabay na natin mga beli. Meron tayong chicken cubes. Ilang piraso to, cameraman? 6. Okay, ilagay natin. Ilalagay tayong brown sugar. Brown sugar mga kabeli. So mga kabeli, maglalagay na tayo ng tubig. Ang dami ng tubig. Dagdagan mo pa ng tubig. Punuin mo yan, ga. So yan mga kabeli, at least mga 15 minutes. So okay na yung sauce natin. Hihintayin na lang natin yung pasta ni Michael. So pwede na tayo mag-fried ng fried chicken. So lalagay na natin 2 kilong. Anong tawag dito, cameraman? Hotdog, paborito ni Kuya Michael. Sarap po yun, sarap. So ayun mga kabeli, sa totoo lang, talagang totoo po yun. Sinasabi naman ni Michael, paborito niya yung hotdog. Hotdog, masarap po. Tubig mga kabeli. Sa pag di natin linagyan ng tubig, masyadong malapot. Yan. Black pepper, Ringo. Tagal. Mga kabeli, buksan na natin. Bakit tayo naglalagay ng black pepper, Michael? Tampalasa din po. Ang palasa, saka Aroma. high spell aroma. Ay, hindi ko po alam yun, chef. Mahina ako sa spelling. Parehas tayo. Very parehas lang kami ni Michael. So yan, may natira tayong keso nung nakaraan mga kabeli. Lalagay na natin. So mga kabeli, keso. Yan, nagre-reflect pa rin yung tolda natin. Yung mga kabeli, congrats sa team kabeli, nakabili na ng bagong tolda. Congrats, matibay na. Congrats po, chef. So yung mga kabeli, yung keso linagay natin. So okay lang yan, matutunaw naman po. Sweet mint naman yung gamit natin. Okay mga kabeli, hintayin natin to. 15 minutes. So okay na yung sauce natin. Titikman na ni Michael maya maya. Okay mga kabeli, titikman na ni Jan yung spaghetti sauce natin. So ayaw na ni Michael dahil araw-araw daw puro ano. Tikim dyan, mapali na. So, chupan mo ba? Sarap. Ano lasa? Sarap. Hindi nga. Sarap. Gano'ng kasarap? Apo. Gano'ng kasarap? Sarap. Ay mga kabeli, okay na yung spaghetti natin. So magpipirito na tayo ng manok.
Habang okay na yung pasta natin. So, in 20 minutes kailangan nagpapak na yung Team Kabeli natin para hindi tayo malate sa ating setup sa simbahan. Simbahan to, kuya, no? Yes. Catholic or... Hallelujah Jesus House of Ministry. Ayun. Mamaya mga kabeli makikita yung simbahan. Ayun mga kabeli, start na tayo. So mag-prito na tayo ng manok. Makapagsalang na tayo. First set ng ating manok to mga kabeli. Ang sarap eh. Tama mo sila. Hello. Follow po sa Kabeli. Yan. Chef Black. Si Ate Michelle, saka yung mister niya. Shout out po kay Michelle Demano and Sammy Demano. Thank you po. Si Janjan. Michelle. Thank you po. Hello po mga kabeli. Hello po. So mga beli, time check tayo, 11 AM. So, 11:30, sigurado may luto na tayo, pwede na tayo mamigay. Yan, ayan, nagpa-packaging na tayo ng spaghetti chicken. So yung chicken, madali na to, ihabol na lang natin habang nagpa-pack sila. Ayun. Sila na to. Favor na Michael. Tatlo. Sarap ba dyan? Sarap? Sarap. Kabango no? Naman. Gawin na kayo. Okay mga kabeli, okay na. Di-deliver na tayo. So sa simbahan pala natin dadalhin to. Yan, sa mga Christian. Yan, shout out po sa mga kano nating Christian. Si Whitey. So yung 100 dala natin. Tapos yung 30 na iwan dito sa bahay. Pamimigay nila Kuya Jeffrey. Tara Kuya Jeff, game na tayo. Okay, so kasama natin si Janjan saka si Janjan Paul. So mga kabeli, nandito na tayo. So sa Christian World, Hallelujah Jesus in Life House Ministry. Hello, Pastor. Pastor Rick Deses po. Hello po, kabeli po. Ayan. Salamat So, po sa inyong pag-sponsor sa pagkain ng mga bata. shout out po natin. Michelle, yan. Shoutout po kay Ate Michelle. Yan. Salamat po, thank you po, thank you. Okay, saan po natin dadalhin yung God bless you more pagkain? and more. Thank you po. Pastor, saan natin bababayin po? Ito po sa loob, Padre, sige po dito. Okay, tara. So
So, mga kabeli, bababa. Okay, papasok na natin pod. Ate ko lang yung maliit pod. Bem, yan, dyan yung... Yan, nagyumay na. May na? Okay. Bawa mo na tatang may kingkama. Oh, yan. Alang pamintay niya. Mga kabeli, pasok tayo. Diyan, bagya. Kapatid ko pastor, may sponsor ka pa ako. Yan, shout out Michelle. Yan. From Michigan, USA. Yan, kita lamesa dyan. Yeah. Yan ko na may dyan. Kaya talan. Ayos, mga kabeli, nandito na tayo. So, simbahan pala to. Karamihan dito, bata. Ayos, mga kabeli, start na. Dahil bata. Yan, kaya na. Yun. Tita, mga ilang bata po nandito ngayon? Mahigit isang daan. Yung binigyan ng isang 84 lang. Okay, so 100 food pack po yung dala namin. Ate, ang usapan namin, kasi yung ibang nabigyan ng staff, nagsama sila. Okay. Ngayon, ang ano namin sa kanila, kung sino yung nagsama, i-share yung pagkain nila. Kasi nagsama eh. Opo, Share opo. yung pagkain. Yung mga kabeli, yung ibang bata nagsama. So, nasa 80 plus lang yung binigyan ng staff. So, umabot na 100 plus yung mga bata.
Okay mga kabeli, gusto lang magpasalamat ng ating pastora. Ayan. Okay, magandang hapon sa iyo, Sister Michelle and Sunny, Brother Sunny. Narito po teacher ng mga bata sa Hallelujah Jesus Lighthouse Ministry. Bibigyan po namin ng pagkakataon at pasalamatan kayo sa malaking tulong na ibinigay niyo sa mga bata. Hello po. Good morning po. Maraming salamat po sa pagtulong ninyo sa pagkain ng mga bata. Ito po ay napakalaking halaga sa kanila po. Kaya minabuti na namin po, pinarty na namin po sila. Sila po ay 100 kids. Ayan po sila, nakikita ninyo. Salamat! Pagpalain po kayo ng marami ng ating Panginoon. Sana po ay magabayan po ninyo. Salamat po sa magandang puso ninyo para sa mga bata. Ako may saludo sa inyo. Maraming salamat po. Ako po si Sister Melda at marami po na inyong mga assistants. Ang hangad lang po namin ay maipahayag sa mga bata ang pag-ibig ng Diyos at saka matanim sa kanilang puso ang salita ng Diyos. Hindi po ito mawawala hanggang sa kanilang paglaki. Yan po ay aming misyon sa kanila. Thank you very much po. God bless you po. Nang siksikat din umahapang ang biyaya. Okay mga kabeli, pauwi na tayo. Ayan, thank you po. Yan, okay lang. Ayan, thank you. Yung mga bata, dito kumakain yung iba. Ayan. Sarap? Okay mga kabeli, uwi na tayo. Yan, kasama natin si Kuya Jeffrey. Ate Michelle, maraming salamat sa sponsor mo dito sa Christian Church. Ayun, hallelujah, Jesus Lighthouse Ministry. Yan. Amen. So yan mga kabeli, nandito na tayo. So nakabalik na tayo kung saan tayo nagluto kanina. Yan, maraming salamat kay Ate Michelle. Yan, ingat kayo. Yan, God bless all. Yan, ang Team Kabeli. Yan, Team Kabeli. Outro. Yan. Ingat po kayo palagi. Thank you po. Okay mga kabeli, ingat ang lahat. God bless all. Thank you.